What's going on, guys? Welcome back to my channel. Good morning, and I hope everyone's safe, everyone's doing good sa gitna nitong lockdown natin, and yeah, sana okay kayo. And for today, punta tayo dun sa kotse. Balatan natin yung sira kong foglights. So kung napanood nyo yung akong video, mapapansin nyo na basag yung passenger side na headlights niya. So I will explain later why. Tapos tatanggalin natin siya, uninstall natin doon sa kotse to make way for another new pyesa. Tsaka doesn't look good, pangit, hindi naman din functional. So tara, samahan niyo ako. So ito guys, yung tatanggalin natin itong dalawa. Ito kasi konting history lang dito. Nasabit siya dati, siguro mga few months after ko makuha itong kotse. Sabit siya sa tricycle, kaya rin siya may ganyan to. Tsaka this one, sumabit siya dito, tapos nasabit din yung plaka ko, kaya yan may bungi din yung plaka. Init. So yun, tatanggalin na natin to, tara. So kailangan natin ng 10mm G's na yabe, tsaka meron akong 13, tsaka ito pangkat ng wires kasi kakat ko na lang. Ito, electrical tape para pag kinat yung wires, tape natin yung matitirang wire. So let's go. Jeez. O nga pala, hindi ko natatanggalin yung bumper kasi nakapako yung dito sa ilalim. Kapa naman siya dito yung pinagkakabitan niya. So subukan kong dukutin na lang from doon para hindi na natin babaklasin yung buong bumper kasi mas matrabaho to eh. So yun, tara. Mahirap pala. Kaya natin yan.
Guys, ito yung mga minsan magandang gawin sa ECQ, DIY kasi productive. So sasiguan kasi ako sa itsura niya eh. May pusa pa pala. Ito na. Yan. Yun. Buwan na natin. Sa wakas. Ito kasi hindi na siya gumagana. Pag binuksan ko yung, pag sinitch ko yung yung foglights ko, ito na lang yung gumagana. So useless din naman. Tsaka sagwa kasi tignan mo. Tignan nyo. No? Pangit eh. So, might as well remove it na lang. Okay na. So, putulin ko na yung wirings nya. Tapos, lagyan natin ng tape. Electrical tape. Yun no, so pinutol ko na yung wire nya. Ito, tanggalin ko na yung mismo. Ayun. Nice. Yan, pinutol ko na to eh. Okay. One down. So, ito yung kable nya, dalawa. Lagyan na natin ng masking tape. Delikado, baka mamaya mag-ground. Diba? Maganda ng safe. Abang lang yun. Kasi may plano tayong magpalit ng foglights. So guys, kung tingin nyo ano mas magandang foglight sa bigote, sa kulay ko, kulay ng auto, I mean, anong mas maganda? Yung clear, square, or yung yellow, square din, square fogs. Saka kung may alam kayo na nagbibenta or supplier, hit me up sa comment section. Sana may natutunan din kayo sa DIY natin. So tago ko lang siya dito para hindi pangit tignan. Okay. So yun no, pakainit, pause na ako. Bakit ko ba yung mga to? Okay, so isa na lang tayo. Ito. Ano to no? Pinutol ko na rin yung nito eh. Pinutol ko na rin yung Ito matagal na itong putol. Ito pinutol ko. So
Ito na lang yung natira. Ito kung gumagana pa yung bulb, pero wala na to men. So tapon na to. Kabilang side, dito sa side na to, isa lang yung naputol. Ito lang kasi hindi ko lang kung mahaba yung putol niya eh. So probably nasa loob yun. Ito lang yung naputol ko. So ito na yung nalagyan natin ng electrical tip. Tape na natin siya. Tatago na lang din natin dito sa loob para hindi halata. Na, wala nang foglight. So let me know what you think, kung mas maganda siyang wala. Yan, nakikita nyo walang foglight, or lagyan ko na lang din ng square kasi may tabas na rin naman eh, no? Tignan natin kung anong mas maganda. So yun, tapos na natin, tanggal na natin. Meron marami kasi siyang ano eh. Ayan, ito yung ginamit natin, may washer pa siya. So wala na to, ang junk na to. Ito sa junk. So there you have it guys. Ayan. Na tanggal na natin yung foglights. So if you like my video, please like and share the video. Tapos huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa ating channel for more videos. Okay.